Hi guys, good morning, good morning. Ay, lalim ng sipon at saka ubo ko guys, kaya mag home remedy ako. Ito yung aking halaman guys, na hindi ko alam, nagamot pala ito sa ubo at saka sa UTI. At yung sipon ko po natulo. Ito yung halaman ko, ginawa kong home remedy po. Napakaganda. Ang lalim po ng ubo ko. Alam niyo po na nailabas po niya yung plema. Ito po siya. Ito yung halaman ko guys na naging ano to ng alaga ko. Project nila sa school. Dinala niya dito sa bahay. Itatapon sana niya to, kaso sabi ko parang ang bango kasi mentol ang ano niya. Mentol ang amoy. So tinanim ko siya. Nakita ko sa palengke ang mahal-mahal ito, isang tali, $10. So, 70 din yan sa atin. So, ang ginawa ko guys, kumuha ako ng isang ito gupit ako. Kumuha ako nito. Kumuha ako ng isang tangkay para ilagay sa aking baso. Ayan. Ito na lang pala. Ito. Ayan. Dalawang tangkay. Ayan. Tapos, ito yung lumalawlaw na. Ayan. Ayan. Yun. Hugasan ko lang po siya ng maigi. Ayan nila. Ayan po. Hugasan ko lang siya ng maigi. Ayan. Ayan. At ilagay ko po sa aking. Ayan. Ilagay ko po dito sa baso. At lalagyan ko po siya ng mainit na tubig. Ayan po. Ayan. Ang singaw po niya, pwede nating anuhin, singutin. Ito po siya, Ayan. Sinisingot ko po yung kanyang usok. Ayan, lumuluwag-luwag na yung sipon ko. Sorry. Ayan na po siya. Ayan. Pinalamig ko po siya ng mga ilang minuto. Yung kaya ko siyang mainom. Ayan. Ang ubo ko po ay nailabas po niya yung mga plema. So, sorry po sa kumakain dyan. Ayan po siya. At saka inamoy-amoy ko po siya kasi yung ubot sipon ko. Ang ubo ko po ay malalim. Gawa nung isang araw na naambunan ako. Grabe ang ambon kasi namalengke ako. Grabe ang ambon. So, inano ko yung ambon dahil wala akong dalang payong. Ito siya guys, inaamoy-amoy ko siya. Nakakaluwag siya ng sipon. At hindi ako uminom ng gamot. Kaya yung sipon ko hindi na siya natulo. Medyo malapot na siya. Tabi-tabi po sa nakain ha. At saka yung ubo ko po talaga ay hindi ko talaga lubos maisip na kung ininom ko yun ng antibiotic is siguro nawala na. Pero ito po yung home remedy ko, nawawala na siya. The best po siya. Hindi ko po alam kung anong klaseng halaman ito. Pero nilalagay po ito sa salad. Yan lang po. Salamat sa papanood. Iinumin ko na po ito kasi medyo malamig-lamig na.